Magluto tayo ng chicken wings with black beans. Lapad na natin sa tubig para malas yung at softness na yung garlic. Sili. Natin green onion. Simple dish lang tayo. Ito yung chicken wings 5 pieces. Yung beans natin, binabad ko na sa tubig para hindi siya masyadong maalat. Then yung sili, garlic. Tapon lang natin yung tubig nito. Salamat. Then, ispis lang natin.
Hello. Ito na yung kawali natin. Simple lang naman yung lutuin natin. Ito yung chicken natin na marinate ko ng salt at saka konting pepper. Try lang natin siya. Ilagay ko na. Babalikan ko kayo after nito. Check lang sa mga live.
karton. Balikan ko kayo. Check natin ito para hindi siya pag yung sauce ay yung sauce niya ay hindi masyadong lagyan ng soup or yung mushroom powder. Magdala ko lang konting mushroom powder. Wala tayong sisuling na ano. Okay, so blend mo ito. Sauce natin ay magluluto o magluluto ng cornstarch and powder. Ang hangko na. Masasarap pa na ko yung sili na blue dito. Yung sili na blue. Pero wala tayo sili na blue na dito. Ito na po. Ito na natin chicken. Motong lang kasi siya mabibili. Ito po yung ating chicken wings with black beans. Thank you for watching. Bye-bye. See you in the next vlog. Please subscribe to my channel and follow me my FB page po, FB account ng MJ Akiba. Thank you. See you po. See you again in my next vlog na cooking. Ito na po siya. Niluto ko na yung lunch. Maagang lunch. Thank you. Bye-bye. Thank you. Nabalikan ko kayo, ma'am. Salamat.